pupunta tayo sa plaza ng Alcala habang naayos yung clip. Yun yung mga kasama natin o yung mga batak ng Makalong. So ito yung plaza ng Alcala mga idol. Makikita nyo. Ayan o, binibenta. For sale. RB. Ah. Ah. Grabe uy. Grabe mga idol. Lakas na naman ang ulan. Woo! Lakas! Woo! Kaya lakas ng ulan. Woo! Madulas yung daan mga idol. Ah. Ah, talsik. Lakas na mga idol.
So yun guys, na wrong way kami. Doon kami sa kabilang daan. Grabe guys. Ang liahon. Ha! Then kung pwedeng pumasok. Baka may entrance fee. So ayan, lalakas na naman ang ulan mga idol. Hello po. Shout out. Shout out po kayo. So yun mga idol, yan yung nakasali sa Guinness of World of Records. Dito yan sa Bayambang, Pangasinan. Welcome to my vlog. Oh, grabe idol, napakalaki. Halos kasing laki na ni ano sa Statue of Liberty. Please subscribe. Lods TV Official. Ayan mga idol. Ay nga mabalin ni Yuli ka no. Silang baba. Silang baba. So yung mga idol oh. Hi vlog, welcome to my guys. No, no. So yung mga idol, hindi inallowed yung mga bike natin sa taas, kaya iiwan natin dito sa baba. Natong pamalan. Eh yung mga team natin oh, relax. Relax lang. Vincent Ferrer mga idol. Guinness World of Records. Yan po yung pangalan. Ferrer. Ferrer. Yun. Hi vlog. Kamamot. Hi vlog. Welcome to my guys. Screenshot punton. Ate pwede daw magpa-picture, sabi niya. Grabe mga idol oh, basang-basa kami ng ulan. Lakas ng ulan kanina sa bandang Alcala. So ang ganda dito mga idol, ang ganda ng tanawin dito. So pasyalan natin. Tara dito! Yan mga idol oh. Dito tayo sa garden. Dito tayo sa garden ng chapel mga idol.
Taas to mga idol oh.